Look, ayun, tinuod yung tao yung. Dili tinuod yung tao. Okay. Salamat. Thank you. Lilipad. Hayang. Layo ba di ba? Tungason ba ang kuan? Ito, overlooking. Diyan pagara-gara, pagtanaw si mga ikuan. Diri mo tano. Dito. Lagi, mi. Sit mo dito. Ikaw mi taga diri disiyo. Kalimot ko. And sundan nyo lang yung blue lights ha. Yun na po yung mag-guide sa inyo. Okay.
Bye.